Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Ti pagkasalita ni Yoli nga Napoluan, pagrebengan. Titunggal may sa kadatayo kadadaan tayo ti pagrebengan. Anya reta nga pagrebengan? Madaanan nyo pa pagkayan. Kunana to'y, Dear Manong Nemi. Marigrigat kam lang. Abos ta marigrigat kami, sakit pito kami ngagkakapsat manong. Magital-talon lang ni tatang. E dito taninanang tumultulong mata kay ni tatang. E di tal-talon no kasta nga malpasin ti obligasyon na pagrebengan na Manong Nemi iti balay. Uhain. Idi akit, babasit kampay lang akit, nakakaasi siyempre ni nana nga mga iwan kada kami, agistimar ito nagtibalay, mga iwan magistimar kada kami. Pito kam nga kakapsat, kas na kuna kitahin siyak ti adda iti may katlo. Dua nga lalaki, Manong Nemi ti nauna. Idinto ta siyak ti may katlo babae. Siyak ti nauna nga babae. Kabuta siyak ti nauna nga babae, Manong. Siyak ati kang runaan, nga tumultulong kininanang nga agpuspus iti unag ti balay. Sinusuruan na ngagdalus, sinusuruan na ngagluto, sinusuruan na ngaginaw, sinusuruan na ngaglaba, sinusuruan na agaywan kadagiti ading ko. Apikit ngamin Manong Nemi nga nasinupay dagiti sangkasapulan, sangkaapuyan, isuda pay iti nalayng ganak. Ngam ko na datatang kininanang nga ti aduhan ng anak na ragragsak. No saan kam nga gaapa apa andak no kadag iti addik. Handa ama anawa. Ibagak nga sa adang agwarwara. Ibagak nga talnada. Ibagak nga agsardengda. Ibagak nga sa jarwar pagkikin na matanda. No saan nga dungeg, bumukawak, kumandelak, sumipatan. Bilaw-bilaw ang tumat na kita adik. Undak ungtan tumat ni nanang. No api ka nung aranggasak na kita kakapsat ko. Kasano nga jak ranggasak nita, di abot maanawa. Sa dadulak sardin mo, mabawt da. Data Idinto tayo dua kakapsat ko nga lalaki, sudat sumursurot kinitatang iti taltalon, iti bangka, iti karayan. Naggraduar lang ti high school, digini dua nga kakapsat ko nga lalaki, Manong Nemi sa danapan nagtrabaho ni Jesyudad. Pero kuhan, nagkaasawa dan. Kit gabot baysa akmaten nga balasang Manong Nemi, takal pa sa nga naggraduar ti high school, saan ako na, nga nagbasa, di mat kabaylan datatang kininanang. Papanang pagka na sumrek, nagtrabaho Manong Nemi, imuna, sumrek ka sa sales lady, iti atyandaan mi Manong. Aglako, iti ready-made, ready to wear, nga arwaten, para ubing,
lalakay, babakit, babaro, babalasan. Dito matang umaydak ka, arugan, dagiti lalaki, umaydaging gagatang, sa dantoy baga, umay ka naman, pasyaran di balayo ating. Awamat masakit sa di balay manong. Umay ka magpasyar, umay ka pasyar. Tapos siya tumatlang, ti pangibagak ti I love you. Ubingak pa manong, awang pa kanyak na kita. Tiyan mo da idi manong name kat sumarunwak ba't makiasawa. Kalbasan nga nag-asawa manong name di kitituwa nga lalaki nga kapsat kong inaw na. Awang pa panahon ko na. Tadagiti ngamin kasadar ko manong name nga kinaratuarag ti high school adag 2018 at asawa nan. Adag 2019 at asawa nan. Ngam siyak manong name. At siyak pala yung kaso kiniyayat. Ngimiti manong name ta nagkatulong ak. Nadamat karuba mi manong name nga family driver. No kasta manong name nga daak iti hardin agsipsibug mga asikaso kadig mesentas mapanamat madaag damawat nga daldalusan na karkarwasan na tilogan ni musda. Ading, abe manong, nagan mo please, Yoli. Thank you, Yoli. Nagpintas ka, Yoli. Style mo. Siyak ba ni Eddie? Gwapo ka met, manong Eddie. Uy, agyaman na. Siyempre, nagpintas ka ko ng panyak, di gwapo ko nakbat kang ka. Nigit umay nakbatan pa siya rin. Aya, madi Ngam talaga nga pinasyar na manong name ni Eddie. Kahit kaputa da day off ko, anong name isumatinala na nga day off na. Kaputa, at motorsiklo na manong name inawis na ngayon kam ka nag-joyride. Limubonak kat kapilitan manong name tapno agkapetak, tapno hana ka maragreg, arako pekisuna Iti kasta kang kanayon ng panagkuykuyog mi kini Eddie no kasta nga day off ko, day off na. Ken mapangka mag-joyride, mapangka mi ti beach, agdigos kam nga dua, aging kinamatan kami, agsinsinnayo kami. Saan ko napupuutan manong naming adan na kinaawatan na kiti puso. Itatawin ko idi nga 20 manong. Kat mo man pa adan nubyo, kaya't ko manong naming ipapas ti panagbalasang ko. No pa'y ibagbaga idin ni Eddie ng kasawa kami. Hubingak pa'y Eddie. 20 pala taon ko. May mayat no nasapsapa. Tapno agkaanak tanga dagos. Anakang ka iti pututan ka iti upat. Tsaka iti ado. Nakandadukam lang nga din sa peladot anak ko. Adukan di ba ito upat? Kalkalingan na. Di kayat ko. Dua lang, babae ken lalaki, hustunan. Sige, nagaramit ta nga ro din tinaw na. No, ay Eddie, api napaidam ka. Kaya't kung may sakto nga virgin, into no, idalag na kiti altar. Ado nga pa nang alukoy ni Eddie kanyak manong nemi, aging kang pauyo. Ibaga na pekit di no di nakpagustuhan. Pipinas lang ro din nagsinata. Tanatakin ka. Saan ka makauray? Kahit isunod ako nakagasawatan. Adun ti ornong ko. Sa anak pa nga ready. Una nga nag-asawan na kiti kakabsat mo. Inaw na. Sikamat hindi sumaruno. Sa anak pa nga ready. Kahit mo sawan. Umuno na pa di adjem nga gasawa ng sikha. Naisot na ikari. Deso. Naging kukuna ka pa lang. Mayat kan dumat lang. Manong nemi insin anak ni Eddie. Ti amok idigit ang angaw na di bagana nga sumapul di sa bali. Nujak pagustuhan. Nya,
Kaya nagpepeso manong. Limabas dito eh. Nga ada sa bali ka kanduan nga babae. Amo man ang naming nga puti sakit tinakim ko. Nagigkata kiti trabaho. Kaya nagawin na dito balay. Tadyak kayat nga makita pa yung nga edi. Diyak kayat manong naming nga papaboyaan na. Tanong talay na eda kiti pagyanak. Kang kanahin ko lot tama kita isuna. Diya katulong iti amyananan da nga balay manong nemi tinagbalingan nobya na. Nagtili na edak dito balay manong nemi numubalin ko makin diyak kay turumuan. Kuna kanyak ni nanang. Uwan yan, malasan ko. Kita namin nga nagikat ka iti trabaho. Apa, dasa mo kinayat sa jay. Malmaltrotunda ka. Wano, nang nasiyate kita nagyanak. Kinapin nga rin kang pimanaw ka. Ay, kaslab mo ko. Ada nubyo mo. Ada nga insina na. Taping insina na ka. Kaya nung nagasawa kami, nung tsak mo't pa kayo. Kaya nung damapasamak ka na kami, tsak mo't kayo. Di ka po ta sa mga pagustuhan. Nangalamatid sa balik babae. Unang, ipabuhay na pa kanya. Masaksak tahanak ba? Anak, no talagang saan nga isop na ikari, haan nga iso. Nasyat mo ta. Noon among nga tagusta, hanga na pod no iso na. Ngim, naslasak man lahat pasaksaktan nang. Apeng aming nga saan ko pinugustuhan. Taapay, takadila nga impagim, tinapatigin ko na. Kahit nang gasawa kami, mamaling madlatan na kastad tumalat tungpal na. At pagsayadan na dyan masapa, damat saan. Kaya gumanatin na ading mo nga jingjing. Ang tiyakit ko sa kwan. Eh baka umuno na ni jingjing agasawa ng sika. Makapunod na. Mukha ito nagasawa nga manutawan na, 18 na lang. Ag 19 to, nag-21 kan tumaten. Nang, tikahit ko kit may sagana nga na impag, pa nagpamilya. Numambalin kat saan kong ipasagrap kadagiti anak ko. Tikas to yung harigat ng marikrik na tayo. Tikahit ko kit, may kakto tinaranyag masakbayan digiti anak ko. So nga, nalalakit na isut arapap mo anak. At alatakan ka. Ang saan kalatang agpupupok dito balay. Sayang tel daw ngaglabas. Sumapol ka man ti trabaho. Nagsapulag nga ro ti trabaho manen manong. At na nakaibaga kanyak at agsapsapul iti caregiver. Sa anak ba't nga ro nga nag-adult caregiver? Kung naka, mamalimod lata. Alis tumod lang. Sinot aywanak nga ta. Impatulduda manong name kanyang te address iti siyudad. Alis tumod lang na sa pulak manong wanted caregiver. Nagdurbelak. Ada nang ilukat tiri daw mentor manong name nga bakit. Sila marigatan nga magna. Agsansarukod. Imasuday. Ay, masapul mo. Balasag ko. Nabasa ka nga dito nana. Wanted caregiver. So nalang ta sa anak mo nga nagbasa ito kaya kina-caregiver. Yung magsapsapol trabaho. Ala, sumrek ka. Madaka di madlang barangay clearance mo. Ada police clearance. Inaktupilag secure, anana. Hanak ba't nga dakas ng tao? Ala, sumrek ka nga ron. Mabidlang tilokat ko tigid, Pinastrek na medyo panakilin nga balay manong. Nagtugo ka.
Ay, halis tuwa ka mabambanog. So ano mabalin, kahit talaga nga agtutugawak lata. Kunada mo, nga sa pulak mo lang tag-exercise. No natay mabanuga ko, siyempre, ginanaka. Agmamesa kayo, nana. Agmamesa ak. Anati kayat mo isaganak para kang ka. Isa na nana. Apay, agmimirianda kay kadi. Isa ko natin mapamagisagana. Isurudak lang sa dino. Ito yung pangalak na niya taramidag. Kaya't ko tag kape. Ay, baka madingamot namin kape yo. Well, di adada nga madikanyak ti soft drinks. Mabalin kanyak ti kape. Mabalin pa ti juice. Madada kahit ko ti kape. Isod na kay Ruamat. Ala, no ipalubos siya lagi din na nga agtrabaho hakon. Ala kiti sungarod nga imay kata agtrabaho kan. Rugimitan nga daw. Sige na. Feel at home. Nga manat nagamunchak ba mo. Iuli na na. Ay, kita siyakmat ni nanam nga Merced. Nagkutiyak nga dagos manunemi. Napanag iti kusina. Sinapol ko ang dagos ti termos. Ayan di kiti kape. Asukar creamer. Hindi kita ti termos. Awan tinaputot. No, pagdadangan manunemi nga saksakan na da. Naruamak mo ti kastoy nga panagyan, kastoy nga balay, di kita ada mabalin na, di kita moderno ti gamit na. Paborekak manunemi ti danong, kalpasan na inadal ko ti pasikot-sikot, kinitak ti oras manunemi ti cellphone ko nga daan. Kagangay lang nga cellphone. Mabalinan ti bangisaang. Kinitak ti sa rula manunemi nadalos na inawan da. Awang kaliban. No, duakam lang amangan. Munay na ito sa nga taog. Kat no kayat ko ang ilak amin itong pangmalam, mabalimot lahat nga duwa nga tao. Dapat rice cooker damano. Naruamak matin. Iti nagburekin dito no, manunimitin ng plak, nagkape akmet. Sa ako na panintid kang kuha na, Nana, ito yung ti kape. Oh, nagtembla ka met. Tuna tap nagkapeta nga dua. Mangkita ka sa dyan mabali mo kay kape. At pasakit bread sa dyan pa yan nag-expire. Sana tanana, sulatan. Nangisang akon. Ano ta kahit yung kasi daan? Ay, kayat ko tinateng. Kinam sa dyan, at ito yung pagkalaan. At dyan, rep, at nating sa dyan. Kaya, diyak kayat nagbit-bitsin ha, hindi ka nagbit-bitsin. Kang runahan na, hang kararamat ka na kita, dumapay nga, susarin na, basta, wala na. Kaya natay, i-depros mo tayo adan sa ginatang, hindi nga sa kilo nga, mataan niya ikan, di kayat ko, kit, anusam ko matagtuno. At pagtunon sa jay, wala na, makamuak latan, sakti makamo, ay susapo. Sa anak sa akin, di nga nagbidot ng mga halaking ka. Ay na, ado na kita imay nag-aplikaren. Nga mandlar ko nga dati, kaslada na mapilpilit. Slawan ragsak na nga, agnaid dito eh. Kaputa sisyak mitlaeng, di kaya da, kaya ada katagtanaw-taw da, kadamar-marites da. Nagawid ak palaing di malpas ti pangal daw manunemi tamapangkualan di kita ruwatek. Ti makadakas na danon ko ni Eddie dito'y balaing. Apeda ka. Inuroray ka. Tawagan ko kumang maumadlod ko. Di ka lang makaludan. Apeda ka. Inuroray ka ka nun. Di ka masango. Alak lang na kita ruwatek. Nadaan akong tibaro nga pagtrabahuan. Mamaling kita kasalita ta. Ano akong tarong ba nga pagsalitaan ta? Sorry.
Apek susuri ka. Abay, awan kayon, kada dyan ng isukatam kanya. Awan matkat relasyon mi. Awan matkat relasyon mi. Pinaboyaan ka lang. Taamangan ko nak no. Babae ni tikas nga ramidag. Tumanukot kan di kahit ko. Di kas dyan inaramid mo. Tiamom, saan ka nasaktan? Sorry nga ron. Teka dyan nga ramidem nga pilpilitan na. Apay, tilang ka di bagig, di masapol mo. Sanggot nung nululitin. Mawatan kan. Amo medi, adarapap ko tibiyan. Diyak kayat, nga tibangunag to nga pamilya, ket kasla itinariingak nga pamilya. Narigat? Awan pulos din na makaadal kada kami. Ngayon nakas pagarigan, napit na stop trabaho, ket asin nun tuman dagiti adject, nga interesado nung agbasa di college, api ket nga tsak tulungan. Dahil ba iti may isa, no api ket tsak pa'y kahit tagasawa. Pero na ako na edi, sa alang siksikat ilalaki tulubong, no saan ka makuray, no saan na ka maawatan, daratakin ka. Sungarot kay mayag, taag dumawat ka di pamakawan mo. Saan kung tunong ulitin? Mawatan ka. Katsiyak, ituloy ko man trabaho, nga gurnong. Kastamat kang ka siguro. Nag-gurnong nga. Pambarak tulungan ang kakapsat ko. Conforme naman, yaman ti may tulong ko. Sana karoon yung susukat sa bali, No laki di talaga nga, may panagnak mong ipatpatignak, Eddie. Siguro, jak to nga tamat, may ibawing tiriknak, iti sa bali. No talaga nga ipatpatignak, urayan na. Iti agsubli ako manong nemi, iti yan ni Nana Merced. Intuloy ko tinagserbi sa lang tagibalay no diket mga sikaso kang kuwana. Tanong hasta nga oras manon nemi panagtumar na, imbilin namat kanyak manon nemi, no anya dagiti tumaren na. Nana, agtumar kayon? No mabalil ako makita. Tsaka atin tagtumar. Sabi man. Di matay kayo na diyo kayo tagtumar. Nagtumar kayo. Na kayo malat ng ibiling ganyak. Nga ito nga oras, kada gito tumarin nyo. Hindi malpas ka nagtumar. Itultuloy mo nga Yuli, iti mga anos kanyak. Una na. Basta lagi hindi ta. Sweldoan da. Nagapay ko mga di ka sweldoan. Yung mapi nga nagmamesa kayo, Nana. Sa tinutayan, di kita nakyo. Adan sa matalong anak yo, kas makita kadagit tiladawan da, iti salas. Huwain, talong da kita anak ko. Ti asawa yung ay. Paggraduar ni Jojo, iti elementarya. Idi matay ti amada ti may isang aksidente. Doa nga tawan ti baet ti tunggal may sa kadakwada. Ni Jojo ti nauna, sa ni Gigi, sa ni Lily. Kas makitam, tigitiladaawan da. Akingat ngato ni Jojo, sumaron ni Gigi, sa ni Lily. Dagita, ti picture da, iti nagraduar da iti college. Engineer ni Jojo. Irinto ta ni Gigi kat may isang nurse. Ni Lily kat accountant. Sa dinungatihan da na. Allah. Agluluwa kay maten.
jak maliglikan ti di agloa. Nubuy-buyag tila dawan ni kita anak ko. Abay gluha kayo, malagipyoy da, mailiw kayo kadakwada, maililiw ak unay kadakwada. Yam di naman lapulos, maaramid tiyo may sumarungkar kanya. Amo damay nakastoy akon. Nga nakapsot akon. Numampay, ubing akpay. Na dumot pa rin kita mas natatayang ngamitis siya nga napigsamot pa lain. Tsaka mo. Kapo siguro ti manangyaradog, ti bagi, edi awanin ti amada. Kat siya akong tinangasikaso, edi basit nga negosyo. Nga asasikaso edi ti asawak. Inyaradog ti amin. Tapno lang, tigas takit mabiyag ko digit anak ko. Tapno may kakida tinaran niya gamasakbayan. Gaputa, pagrebengan digit naganak, timang pabasa, amang paadal karigitan na. Sangka diya kasta? Yoli. Aman anana, ngem oray mat no, pagrebengan nga agpaiso, iti naganak, iti magpaadal ka na kita anak da, no sanda mat akabailan, awan maramid da. Kaskada kami. Pagrebengan da kita naganak, kumakada kami, iti magpawasa kada kami, iti kolehiyo, ang oray nga tamat no, anyat araramidan da tatang kininanang, sanda nga kabailan. Ngam ko naman digit da duma, oray saan kumaman ta kabailan, digit da kanak, iti bangi paay, iti kayat, uno para ka digit anak da no, ti anak amismo ket kalikakuman na, ti makapagturpos, maaramid na. Kaskadagiti kakabsat ko ngayon inauna. Gabuti kasdiyahin nga saan nga kabailan da tatang kinanang ng pabasa kadakwada, nag-aasawa dan. Ito ta siya. Hindi ko mamamad matalang nga da asawa ko no kay kinayat ko. Ngam sampay. Kaya nga naka-schedule nga na-adject. Ti ading ko, nanak, umunon nga nagkasar ngam siya. Kunada no, adda ka no kamsat mo nga maunaan na ka nagkasar. Agbagat ka no, mabalasang. Nga tamat ti kunak, taubing agbatpay. Ada boyfriend mo. At day din na ng insina na. Ilata, kahit natagsublikan niya, ang tsakla mo orayik agpeso nga talaga nga siya tipat-patig na. Gapo ngamin tasang kong maitad ti amin ko, gapo ngamin tinakayat, kayat nga kasawa kami pa eh. Rijay. Nangalan ti sa bali sa anak, impabuya kanya. Insina na. Nagsakit na tinakam ko Ngamita. Kaya't nagsinubyanan kami. Tamaawatan na kanon ti prinsipyo. Madyak pala kayat tagasawa, tagurnungak. Kenjak kayat pa nga ito ti bagikengkuhan nata. Sa kong tuloy ito ti amin ko numalpaston ti kasarmi. Ay, rumbeng unay dito anak. Dayawag dito nga prinsipyo. Kahit mamano, di kita lalaki nga makaawat ti kasta nga prinsipyo ti babae. Kahit no talaga nga napudno di boyfriend mo, nga ti panagayat na, agad mauray na ka. Ngam kayat ko, Yoli, sanak ko mga panawan. Gabota si kapay lang, pinagbaling nga katulong ko, wano caregiver ko, nga makaanos kanya. Imasek ti lutom, natudyo ka, ngagtungpal ka, nagitibilin ko. Nagagit ka, naalibtak ka, awanin ti panagkunak, pagkunak pa ikan ka. Kit maniknak, iti panangikir mo kanya. Panagkunak, no kaskasan laing anak. Kit saan to laing amo, ti pangibilangam kanya.
no diket. May isang ina. Inarakop ko manon name ni Nana Merced. Kat binalas na may data nga rakop ko. Yoli, Nana, mariknak nga ti arakop mo kat arakop ti may isang anak iti ina. Agas tama ti arakop yung kanyak, Nana. Arakop ti may isang ina iti anak. Kaya po siguro ito mailiw kayo kadagidan na kayo. Dagidan na ko. Numasahong mi manong nimi tiyag sa sarita kini Nana Merced. May istorya na maano nga talaga. No kasano nga pinaadal na dagiti talungan nak na. Amom. Kahit ko kumamat na masusuruan na kita anak ko. Hindi na kayat ti paisuro. Saan kumanganas ka nga katulong kami? Gabota dadamat kumangag ti tinulong. Ngam kapilitan na ta. Di damat ang mga trabahuan. Tinasken ko mga trabahuan. Aramidak nga naganak kadakwada ti pagrebengak. Ngam isuda. Di damo nga aramiden ti pagrebengan da. Ganyan ti kahit susawan na. Kasadot ti kitanak ko. Narwamda nga min iti si bibiyag pailaing ti amada. Tada katulong mi. Ngayon di awanan ti amada kat sisyak laingan. Saan ko kabailan ti mga sweldon ti katulong unak. Iso nga. Saan kami nga nagkatulong? Kinasarita kita. Dalosan na, kwarto na, labaan na, arwaten na. No ti pa nagluto, siyak tagluto. Ti pa nagdalos, ada division ng labor, sisinublat da no sino tagdalos iti salas, iti kusina, no asino iti agdalos ti lawlaw ti balay. Hemamom ka di. Sandaki na yan. Among ka di. Ngawan pulos asid a kanyak ng inada. Agmalmalemak ang pa nagtrabaho. No sumangpetak, siyak tupay lang tagluto. Dagiti nagginumanda, ure kumalag na ti inuman baso na inawan na. Wara dito'y, wara dita. Noong takida, natangsid da nga makiapa. Saan ka ibaga da nga pagrebaga kanu nga naganak kang kadakwada. Nga siyak ti agluto, siyak ti aginaw, siyak ti agidasar, siyak ti agdalos, siyak amin. Nga iawat ko, ti amin kasapulan da. Agwing-wingi-wingak manong nemi diday tamang mangig ko iti bakit. Na nakaslasana ka mamati. Nga misuday dati po mo. Abi nga nagbali na kasi diyo dagit anak yo. Tsaka mo. Na-spoiled da. Naruwam da nga nakatulong. Gabot na para ka nakwada. Kat pagrebengan dagit naganak. Nga agserbida ka dagit anak da. Gadagpeso ang anta pagrebengan nyo, at damat pagrebengan dagit anak, pagrebengan damat titumulong sang kadinana, isumit ti kunak. Makita damat tirikat, napya kumano, si bibiyag ti amada, nagtutuloy nga nagdanggay kami, nagsapol. Ngayon nabalo akmet, dahil ito sanda nga maawatan.
Inyaradok ti amin-amin ko. Tapno mapaggraduar ko ida. Naggraduar ni Jojo iti kurso ng civil engineering. Bore da naggraduaran. Hindi awang pala pagtrabahuan na siyak pa ilang ti mga bibiyag kang kuwana. Dumawat. Ngakasilawan ng yaman na. Kwartaman. Awang pa'y pulos pa nagpagpakaasin. Kaslada yung padulin na. Mantad ka na. Anak, pintasim ko mamad timang ibaga. Kunak mo na ko Aging adak pa lang iti puderyo, pagrebangan nyo timang tedya niya malaka sa pulak. Kunana. Pagrebangan ka no, timang tedya ka sa pulak naging nga dapat lang isuna ti puder ko. Di ka pa lang orod agtalawon mo na pata. Kaya di ada pagtrabahuan nan, ni 5. Ngitad na kumamit kanyak, awan. Siyak pa lang timang pakpakan kang kuwana. Idi awang pa'y pagtrabahuan na daw-dawatan na. Sak timang pakpakan daw-dawatan na pa'y. Idi at pagtrabahuan nan saan na kun nga daw-dawatan. Ngim, saan mo't agumatang. Ore kumalang met sumangpet kada dabit-bit na nga half kilo nga tsetsero no isuman dito ti mapanunot na ang gatangin na awan. Yung baglaki din na nag-asawa. Iti pa nag-asawa na. Dahil destinon sa di Manila. Manipo didi, aging kakanig ito'y. Diyak pa'y nakita taniniwan na. Kasi tama tinapasamak kini Chichi. Sambat nga dagos nga nadaan ti trabaho. Dawaten na amin na masapul na. Ni ay ni oy, idi at trabaho na kinadamat na asawa na. Pimanaw da. Tanay destino damat sa Jaya, Cebu. May masa idin tinabati. Nilayangin lili. Ket kunak kang kuana. Ngano ang asawa, kasarita ng to di asawa na, tadi to'y dangag na tapno at tamad lakadwa. Ni Lily, nga accountancy, kurso na. Na pa nagtrabaho sa syudad, sadyay nga nasarakan na ti asawa na. Nag-asawa nga dinauras, nga dinapaimpakpakamukan niya. Nana, nabayag ka din nga sanda nga si Marungkar. Binaybayan da kon. Pinanawan da kon. Ni ay ni oy. Di yung ka di matawagan nida. Amok, ti cellphone number da, ngam di dapat ikaskaso. Agmis-message dak matlatanang ako na, anak ko, kumusta kayo? Siya, ni mamangyo, nakapsot akon, adon na kita marikrik na kasakit, adon na kita tumtumarek, may ibusen ti ornong ko iti bangko, awa maten ti negosyo, at adyak maten maasikaso, at nakapsot akon, adasan ka basit nga kwarta kiti bangko. Nga isot pangpangalaak di it ko king ka nga pakitsandam nga gatang mo ka nagiti agas ko ken iti pang susweldo kang ka ito lang maibuston balasan ko awan ton ti pang sweldo kang ka saan ka nga pipensyon na at pensyon ko ang basit matlang SSS pension manulang isunton ti pangalak ti pagbiag ta. No awan ton ti ornong ko. Oray kumamit laing pangted basit iti binulan para kanyak dagiti anak ko. Kalpasan nga napaadal ko ida. Kastoy ti supapak na ni ay ni oy.
Diya ka mo no, anya tinagkurkuranga ka nagbasbasulak ka nakitan ako. Siya nga nang ipaay, ti amin nakasapulan da. Isyak pa'y ti dadamo nga sulnitan o nasubalitan. Nga nakaslasana ka mamati. Nga aniya, nga dakasta nga anak. Di daan mo nga bigbigan ti utang tangan yung baganakem. Di daan mo nga bigbigan nga agpaiso. Kabata ti pamati da, dagiti naganak pagrebingan da, iti mang paadal ka dagitan na. Nga awan met ti pagrebingan da. Naganak kanumat idan, nadamat na puko. Kadrebeng na kanumat, nga aramidan damat ti pagrebingan da, kanagitan nakda. Ketsyak, linipat da, nga damay sa nga ina, nga nagsakripisyo ka na kwada. Kapag rebingan da kumamit, iti mang talyaw kaniyak, ang mga sikaso kaniyak. Kaslam la nakadakdakas akon nga ina, nga saan nga amo nga talyawan na kita anak na. Nga mammo ti Diyos balasan ko. Nga awan tinagkurkurangak ka na kita anak ko. Impaay ko amin nakasapulan da. Tilang amok ka nagkurangak at ti panakadisiplina da. Ngem, dadakkel damat ngamin idin. Saamat ngamin nga isigsigod. Nadadumakit pabasulak da di amada. Ta isuda, wano isuna idi. Ti mga ilala. Ano mabalin kat mayawat amin nga masapsapul da. No kumata halis, no kumata nasapad da, no susurwan, mabalin siguro nga saan nga kasi dyan nagtungpalan da. Naladawen, nataingan da ni disurok ida no kasanot agdalos. No isurok no kasanot aglaba, no kasanot agluto. Didan kayat ti paisuro, tati kayat da, may awat amin nakasapulan da. Adamat ti kundaway manumnemi nga sumarong karak diti balay, tamay kanak mo ti Deo. Maasikasok mat nga na yung bag, ni Nana Merced, sakbay ng Deo pa. Oin, kabailan na met manong, iti tumakder, nga mapaniti CR, no kasta nga makasisiya. Ngam no kaskarwela, no manaynayo ng petitawan na, baka gano kwa, nanantun kabailan, haging ka nga naibusan ti ornong na manong. Nana, mabaling itadyo kanyak cellphone number da anak yo, ngay nauna, takasarita. Ang nga ti bagam keng kuha na anak. Kaya baga kaan, ti kasasadyo. In-message kon ka na kwada. Awanin ti kwartak ko na. Ti pensyon, basit laing. Kadadaka mas asikaso kanya. Awamat ti mabaling kong ilako. Dito house and lot. No ilakog da ito Dakilakid din. Ang na ilakok dahito nga balay, sa dinungarot ti papananta. Talaga kadingaran tayo nga ilako? Ay, saan no mabalin balasan ko? Pundar mi kanay di asawak dahito nga balay. Kahit kong ang talinay distracted. Nga saan nga may ilako? Siyempre, ipatawid yo kadagiti anak yo. Tarumbeng ka di nga mapatawidan, tikas ka na kwada. Yoli, nana? No, jaktun makabael. Agtalinan ka kumanga makasakaso kaniyak. No dumteng ton ti pa nagbedridan ko. Tamarik na.
Mariknak, talaga nga, nakapsutin titultulang ko. Saan nga mo brada kiti agas nga tumtumarek? Isupay kit naggasgastuwak. Awang pagid din ti pag maigatan. Saan ka nang maswelduan? Nana, kahit kaputasan ka nga maswelduan. Baka dumding ton nga panawan na. Saan ka panawan na naman siya? Saan ka mabaling nga panawan? Kaapay? Gaputan nagbalingkan nga napatig ka niya. Iti manon nga tawan? Dito lang orot iti pagyamyamanak na nakaananos ka na. Talon nga tawan. Baka saan nga makaure kang kadinobium. Diyak man na mo, pasareman tumawag. Diyak lang mo baka no. Adaman lang sa bali nga babae nga pagpagsaan natin, iliw na. Bakit ka nga balasan? Hamat pa na, o biyang matpay mo lang tawan ko, 28 ko pa lang. Kawain. Baka talaga nga saan na kang nga maore yung boyfriend mo. Anak, dinak pampanawan wen. Dinak baybay wen. Pati kabagyak awan. Kabagyan, di asawak tada iti asideg. Ngem, naikamak lang kadakwada. Kabagyak tupay nga mismo, dinak pa mo tulungan. Anyan tulagi din iti kabagyan di asawak. Nga naikamkamangak lang. Pinadas ko manong naming at tinawagan sa guys sa iti anak ni Nana Merced. Sino ka? Siyak ni Yuli, sir? Sino ko Yuli? Siyak ti mangbangbanta ki ni Mamangyo. Oh, kadaban na masapul mo. Sir, awan korta ni Mamangyon. Saan ako nga masulduan? Hango manage pension na, tabasit lang. Kananya nga rod, siyak ti mang suldo keng ka? Kasta? Haan nga para kanyak, sir. Kasapuran na kayo, anak inayo. Tulungan nyo kung may suda. What may tulong ko? Diyak pagrebengan, timang tulong keng kuwana. Tanalpasan ti pagrebengan na kanyak. Adamat ten pamilyak. May sakmat ten nga naganak. Ang sikat ti amang isuro kanyak. Makadisturbo ka, bye. Manong Nemi, kastamet ti ko na ni Gigi. No anya timbaga ni Juju, kastamet timbaga ni Gigi, kastamet ang ginilili. No awanin ti pangsuldo na kang ka, di pa namamon. Sakaycho ka di, nga maudatalatan tinayo. Akit no dato na kita mga asik kang kuwana di nga karoba, akit di iso dato mangitabon kang kuwana. Pamunay kayo matin nga anak. Anyan ti klase yung anak. Hoy, awan ti karber nga mga magpagkatkas na kata kami. Asino ko makalang? Awang bibiyang mo. Kaslasahan na kamamati manong naming at takas diya nga anak. No manan sa lusudek kinanana Merced. Nanaan niya ka ditibas basol yo. Ape kasi di gidanak yo. Awan ti amok na nagbasulak kadakwana. Hinted ko ti amin na kabayla. Nga arig na hinted ko ti biyag ko. Para kadakwana. Hintay ko nakaruten. Nalpas ka nun ti paggrabe ng kadakwana. Adamat tin pamilya da. Kitawang ka nun ti paggrabe ng dangamang talyaw kanyak. Tsak maawatan ko na yun, nana. Ore siya kajak mat maawatan. Aging kama nun nami nga manggapon nga bedridden. Di bakit?
Diyos ko, marigatan akon. Namustawan ng sweldo, sakit kastoy. At apay ni gini kong daw ang agkabaw tabaka. No, gawin ak dito balay. Anak, di pa kasawa. Asawa niya bagbagayo. Uwan na tani, duwan nga kakabsat mong adjem, itinang lumbakin ka. May salaingin, duwa lang kinibunso. Baka ito bigat, sa aldaw, sa nga umay nga bulan, sumarunong matang nga kasawa ni bunso. Sika ito ti mabatbati. Sika nga may katlong anak mi, sikat maudi nga kasawa. Uno arawan ta ka din tirantam nga kasawa. Numako ore ni Eddie, di iso. Kumusta kayo ayam kin Eddie? Imposible nga maoray na kapay. Saan na akong nga maoray nang maramin ko. Ngayon patpatig mo ka di pa lang ni Eddie. Siguro, ngayon nito maamuak nga ada asawanan, rugyak tumateng nga lipatin ni Suna. Kaya doon na hindi nga pa nagsarita yo. Pwede na minsan nga bulan. Timawag, kinumusta na. Ana, mabayag kapay dita ko nana. Tsaklaan mo ko nakmat. Saan ko mabaling nga baybayan jay ay wanak na nang rona ita. Kurang ba't kasan na kansama na nga susulduan? Ore saan na. Nagloko ka matad. Agtrabaho ka nga sa nga susulduan. Nagang-angkan. Panawa mo tamasapol ka, sumapol ka sa balik ang trabaho. Uno makiasawa ka ang kinede. At ado sama turnong na. Ako mabaling nga panawat. Susapo ya. Di mo kapinanaw. Isaksakit mo kit din. Idin to na anak na mismo. Di tapain kayat nga si kaswen. Di agalalo ko wakin ka. Nanang, masyanak kang kuana. Nagbalin ng napatag kanya. Na magangganab mo. Jesus apo aya. Jak di ka maawatan yuli. Nagbagtit kansan. Nagtrabaho ka kang kuana nga out mga sweldo. Kisunod ko ay taga. Nanang man. Kano ta kay ngay. Ti agkabaw ton. Tanga ko na yun to kanyak. Nung siya ti mga sikaso kata kayo. Kat di dakpat susulduan. Depende ata anak ka karot. Idanak. Kitsi ka nga rod. Kapinano anak ka na dyan nga paket. Nanangimbilang ko nga inaisuna. Kanimpilan lakmat nga anak. So nga saan ko mabaling nga baybayan ni Nana Merced. Aging gamanong nimi ti may sangal daw nagapogit siyandaan. Isumang pentak manong nimi at akotse. Iti sangot ti balay. Ni, adang ata ti may isa kadagit anak na. Ngam saan nga iso? Nana, dagam sa ngaili, ay wen ni attorney. Attorney? Ala, ilak ambon ni attorney ta makipangal daw dito eh. Oray sahanin. Adanas ka atin darak nga. Nga party. Ino mga anak dito maladaw akton. So, inakon, saan ako nagbaybayag? Manang, alawa na ito ni. Nagyamyaman ako na keng katorni. Ore no kritiro kan kita, da kabilang amang tultulong ti tao. Naman na minsan manong nemi. Nga nakita ni attorney Percival. Nga reta tinagan na. Edita, talaga ako kumapsutan di bakit manong. Tinawagak manin manong nemi di kita anak na. Sir, nakapsutan ti inayo. Di ka di kayat nga makita makasalita. Sakbay nga matay iso na. Di lang mabaling nga sang katumotawag. Namukla ko mga sikat tumataw kaya bagam di ka ko masinong-sungbanan at ang problema dito sabay pala may nayo nga problema na bakit
Kastamat ko na, manong name ni Gigi. Oy, sabi nga problema dahi ta. Problema to sa kinayat mo. Tapos na ito problema to, sa mong palain, may nga problema. Ne. Idin to ta ni Gigi, wano ni Lily, manong name haang nga nagungit. Ngam ko na. Yuli. Ma'am, sikala ko man di makamukin ko na. At awan takila problema. Kahit mo sawin, ma'am, sala nga siyak nagpo-problema. Di mo alam mo, no kasanot problema. Sa pala mainayon ni mama. Ngayon jak tula mo, no? Anong to taraminak? Nagpo-problema ka din dikit anak ni Nana Merced. Kasi lagi ni Sir Jojo, napudot ti ulo na. Tapos tada problema dito, may na yung problema. Ore pa ni Gigi. Ni, nakarman sama tin na kita kakapsat na kunak tinakam ko. Naging kawan ng name na iti may sa nga bigat. Saan kon nga nariing pay ni Nana Merced. Nana? Merced! Nana, agree kayo. Nana. Manong nemi natahiyad ni Nana Merced. Kat kastaw ko niti para karubos na kitiluwag. Tinawagak ti kakapsat manong nemi kat impakaamok kadakwada nga natahiyan ti inada. Tsaka mo, takas lang ang tamat na lukay ti riknada, natukay ti riknada. Yoli, sir, makamuka pa ilang kayo ko na. Nabarbaring na. Makitakpay ni mama. Sakbay na may tapon. Oo, sir. Makamukantan. No kasano ti panakay. Agpatulog ka tita. Tanong balin ako makit. Dagosak na umay. Diyak mapanahon ti problema dito. Kastamat ti ko na ni Gigi. Nang naroon na kinilili. Yoli. Ma'am Lily. Oo man lahat. Mabaling ko nga. Ipawid ko nga kasapulam. Magdamag ka rita. Damagim no, naka-insured ni mama. Baka maalam nga. Tsaka mapagsusurot ti bagbagak. Malidingit ang kay kadimatlaeng. Taawanin ti inayo. Impakaamok kada kayo di ma'am. Umayon sa rongkaran ti inayo. Tamakita yo pa nga si bibiyag ko na. Ngam nagbalin na pimato ti puso yo. Sige ma'am. Pagrabagak lahing ngarami din ti amin tapno. Napintas ti panakaiman sayak ti inayo. Nadamag siguro anong name ni Atty. Percival tinapasamak. Yoli. Sir, siya kung di makamo magsarita iti punerarya. Yung mga sikaso di bangkay ni Nana Merced. Kadagida at duma, siya ti makamo dito'y. Kaya, agpatulong ka karikiti karuba, kaya nagpakamo ka kinikapitan nyo. Kaya naduma pa yung mabali nga mang tulong kang kan. Nawagam ka dito kita anak na. Nangawagan kita sir. Tsaka mo no, makamakam da ka no. Nga nakamansayak tinada. Sige.
Siya ti makamo ti panaka. Siya kung ti makisarita ti punerarya. Iti ba damag manunemi, di kiti naganak kin kakapsat ko, ti kasasaad. Ti mapaspasamak kanyak, imay dati mulong. Pati ni Eddie manong nemi anda. Iso ti tumultulong manong nemi, kadagiti kadalakyan, diti karubami, nga nakarami ti sapaw, kanda dumapay nga nasken nga may sagana. Naging kadim tengen di bangkay manong nemi. Kat na iplastar na siya. Awan ti kang kanayon nga agdong awnosan nga siya. Nana, naging inanakan, awanin ti marignampay nga sakit. Saan kan ngagsangit, no kasta nga maligip mo di kitanak mo. Imsak ti kang runahan nga malidingitan. Hindi pa ilaging bilag kang ina. Kinagyaman ha, hindi pa nangibilang mo kanyak nga anak. Numanong atawen, nga nagkatkaduatan na. Idin to ta, patpatib ka rin mat ni AD ti paginakip ko. Yuli, amok no anyat marikrik na. Makipagrik na akman. AD, apay kanta ka. Ito apay tangi talaga sa lutsutong nadaak. Kaya ito ti may gaduangal daw ko. Nasyak pa iti. Mangindadaulo ka na kiti maluto nga para ka na kita umay magidungaw. Siyak pa adam ti nanang mo gayam nga kaduak kaya ni nanang mo ti umawat ka na kiti abuloy. Kahit nga sawa na payanta ka to Kahit ka nga tanggayan, kahit ka nga tulungan, tangapay. Hindi mo tipat-patek ka. Apay nga nakaoray ka kanya. Imposible nga awan tinanubiyam, kabayatan nga, at daakit isidong na namarsin. Dati ka di mamati kanyak, nadamag mo kuman nga asawa ka. Nakaoray ka no kasta. Into no awan to ni Nana Mersen, may tabon ton. Awan tumaten ti asikasun, agawit kanton sa Jabalayo. Sanjay tumaten, umay kam tumaten mga asawa. Agamanak edi. Agamanak ta nakaoray ka. Gaya po nga ron, tibat patag ka. Adan talungal daw nga nakamansayag manong nemi ni Nana Merced. Idi kasarita nakti abogado. Yuli. Makadutata ibagakeng ka. Attorney. Nugas pagarigan ta dumteng to di kiti agkakamsat. Karibagadan to nga kasta ti pamati ka. Ilako da ito nga balay. House and lot. Dakil ti balor na. Nalawat ti lote. Sana pitnas man ti balay. Ibagam to kadakwada. Ngawan ti karbenganda. Abi nga siya ti mag-attorney. Siya katawang karbenganda. Yung tangin, numalpas tuman ti tabonan sir. Gawid akton. Nalpasan di pagrebengak kay ni Nana Merced. Sika tinang ipatawidan ni Nana Merced ti house and lot. Siyak. When? Kanada na ilako nga daga nga nainagan kang kuwana sa Diya probinsya. Nakabangko na ita kwarta. Imbaga na pa'y, nga paraking ka. Kada ita kwarta, kitisot ng alag, ng bayad ko, iti punerarya.
Yung madupalat na bati. Yung mabalin mo nga pagpuunan, noon yan to kayat mo nga negosyo, unoan yan to kayat mo pangusaran. Ngayon tin pagpakaasi na, agtalin na edda nga balay. Saan nga may laklako? No, asawa kan to, dito ay kahingag na yun. Agri rin to lagi digit anak na. Attorney, iso nga rod agri rin to. Ang mauntot maaramid data, nga rod. Legal met, nga sika, iti nainaganin. Iti ya, ada iti bangko kwarta, ken sikatin na inaganin ti titulo, dito nga daga, ken ti papeles segnan iti balay. Isong iyawat ko ken kan. Dito iti titulo, dito iti papeles, ti balay, sikatin na inagan, dato ti libre ti bangko, iti nabati a kwarta. Saan nga rubing nga para kanyak dagito sir? Para ken ka. Taisot kinayat, taking kukuha. Kas panagbayad na, panagsupapak na, tikinaimbag mo. Imagine, saan na kan nga susulduan? Ngayon saan mo pa ilapin na nawan? Kaslasan ko maawat rumpeng awatem. Apa endak tulakid di kita anak na. Ora anyat araramidan da. Awan di maramidan da. Imuna nga dimteng manong nemi ni Sir Jojo. Tsaka mo no apa nga nakutong. Iribuyahaik manong nemi no kasanot panagluwana. Nagkaro manong nemi. Nagan-anug-ug manong nemi tinauna nga anak ni Nana Merced. Nga no mabalin kat luktan na tilungon sa narakupen di bangkay. Arakop na manong nemi tilungon nga kastoon iti palagpakpakawan na. Hindi maalangon na tirik na na. Happy ka siksika, sir. Pinanawan na ti pamilya. Kanya? Happy, sir. Nagkata kini trabaho, gaputi anong malya. Gapatasan kumaten nga may paay, ti pagribingak. Ti asawak, kan ti duwa anak ko. Tinalawan na. Nagmay sakon. Ala sir, kastala ti biyag, di agpro problema, ti kasi sir, di ka pelag nag-awid dito, si bibiyag pala ni mamang mo. Nawan ti rupak ni sarang ko kinukuha. Hawan anak ti utang ka na yung pag-anakim na anak. Ala, nyo ko na nito sir. Tinapateg katanda kayo. Ngam naladawin ti amin. Diyak malapulos na kadawat ti pamakawan ni mama kaniyak. Ni mama nga nakasasayahat nga ina. Di ka malapulos nagsupabak yung kuhala. Dinto tayo didimteng manong nemi ni Gigi. Kasi diyamat ti panagsangit kan panagpakpakawan na. Iti alsalud-sudak no kumustamat ti pamilya na. Saan ka nung naragsak? Gabot at doktor ng asawa na. Kat nagbababae ka no. Kas kumusta ka nga rodang ini doktor, ma'am? Napatpatagan sa bali a pamilya ng imitisya. Hada kanyak tigil ituwang anak ko. Iso na lang tisad na nga nakaumay kabatag basbasad. Kahit kung tunti sumrik dito yung trabaho. Ala,
Kasta na tibiyag, ma'am. Ininto tani Lili manunemi nga accountant nga anak manunemi ni Nana Maricel. Ididumteng madlaw mutla tatipasa tirupa na naka long sleeve. Idilis-lis na ti long sleeve na nakitam na kiti limit takyag na. Oh my God. Kastawan ni matisang sangit kan panagpakpakawan na. Inamalay ayan tirik na kinasayita. Pwede kita, Ma'am Lily, na disgrasya ka kadi. Saan? Ng gapuan ng tidurugista ng asawa. Nadahanag ti asawa nga siya ti mga bibiyag kan ko na. Ngano awan ti maited ko nga isyabu na. Pansimbag. Gagarain na. Nga po na nawapin nga saan kami nga nadaan ti anak. Ayan nang roditan. Ada ni ti rehabilitation center. Nabiit pa nga pinatiliw ko. Nabiit pa nga nagbalik, hindi pulis ka ng tiliw ken ko na. Iti pagbaludan. Ay ang kahit rehabilitation center. Kaslasang ang malaingan digiti. Pananggagara na kanya. Kasi matlagayan ti asawa, ma'am. Abi nga ti kapel na nag-awid dito sidong ni mamang mo. Tas ikakumat na nga si kaso ken ko na. Awan ti rupak ni sarang ko ken ni mama. Nagbababawi kay man ngagpaisong na ladawan ti amin. Awawagan na kayo ti inayo. Kail-iliw na kayo ti inayo. Kang kanayon na kayo nga awawagan. Ngam sa dinutayin niyo. Imbag tadak nga nangan anos kang kuha na nga siyak timbilang ng anak. Ngayon bilang ko at ngayon na. Ano kasta nga mailiw isuna ka na kayo. Siyak ti mga arakop kang kuha na. Nga mala, oray nga niya itantararamidan nyo. Saan nyo nga mapasubli pa, hindi kiti pasama. Iti nalpasan ti tabon manunemi jakamuno apay nga adda ni atorne. Awanan di kiti manakitabon, nalpasan, ngam nagbati ni atorne. Nabati man siyempre di kita lungag kakapsan. Atorne, kahit mga maila ko di balay, house and lot. Tapag bibingayam mga kakapsan. Iso ang pinagbati na ka. Talaga nagbati hak. Tuwari sandak ko mga pinagbati, Jojo. Tapos na may baga ka na kayo. Awanan kanyang ti papeles, ti balay, kundi daga nga nagdiswan na. Adda kini Yuli. Hindi jo kini Yuli, kalbasan na. Idadan ko kanya, kada kami. Na impanaganan kini Yuli di amin. Nato ko na yun, Tony. Hindi si bibiyag pa lang ti inayo, nangarami din iti kasuratan. Nga nang ipatawidan nan kini Yuli, ti ausan lat. Nga nainaganan ti titulo, ken kuwana, ken ti papeles, ti balay. Iso nga, no papanawan na kayo ni Yuli, iti dito nga balay, awan ti maramid siyo. Apay, tadi ka kayo nagsubli din nagkapuan niyo. Nagsisiyak ka nagsubli akpay, kuna ni Gigi. O ni siyak, no awan ti masapulak dito nga trabaho. Ingem no, nagsapulak dito trabaho, no makasapulak,
Dito ay ako nang-ignite. Yan tangi ako madyasawak na damat iti rehabilitation center. O siyak. Dito ay kumata nagtrabaho. Yan tangi kita. Napatpatag matanda dyan nga pamilya. Sa bali pamilya ti asawak. O siyak. Kapata. Dito ay kumata nagtrabaho. Ato ni balay mi da ito surumbeng agyan kam dito Dadya ti kwarto. Agsubli akti bukod ko a kwarto. Ore siyak. Detan ti kwarto. Ore siyak met. Dadya ti kwarto. Kasarito yan ni Yuli at pakunana. No, agyan ka dito Akit no, agyan ka dito baka pagbayadan na kayo. Pagkasera kayo. Lan. Kanagunak kita awalan tinasken pa nga ilolawag ko ka na kayo. At anasken nga papanak. Makamo kayo ito Nangin, warningan kayo. Hanyong ang dangran ni Yuli. Kaputa anytime, mabalin na kayo papanahon dito Anytime, mabaling mga alap pulis nung kaskandulo kayo. Awanan ni abogado anong naming. Hindi at dapat lang nagritalo nga kapsat. Idin to talamat ni AD manong naming di aso do'y nagsisiim lang. Just in case. Uri na tatang kininanang kinikapsat ko. Nakasagana da. Mga rayat kanyak. Iti kanito nga. Pagrarangasan na nagritalo nga kakapsat. Yoli. Sir Jojo. Amuyo. Jack dinamnama. Nakasto dinarami ni mamangyo. Tadyak mat ang ambisyonan ti madaan ti kasto nga kalasi ng atak kalabalay. Anong harti mabaling ko? Kahit adan kanya ti papeles ket nagan ko ti adda ti titulo ken papeles ti balay. I'm sorry. Saan ko kinalakaguman, samot siguro ako nang inagumak, no di kahit na yung pupusuhan nga, inted kanyak ti inhayo. Agas pag supapak na siguro, iti ayat, ngayon pa ko kayong kuhana, tatilikodan nga sa anak nga anak. Ngayon pa anak ko, tibagik kayong kuhana. Inasikaso. Jak pulos na galamiim, awang pulos. Di ba nagkadkatirik na? Jak pulos kinarugit. Jak pulos kinarugit isuna. Jak inuungtan. Jak pinagsawsawan. No di ka talaga yung pakita. Iti pa nang ipatag ko ken ko nakasmay sa nga ina. Karagiti maud-udin nga aldaw. Tibiyag na. Nga digiti rumbeng kumangi paayo ken kuha na ket siya kun tinangi paayo ken kuha. Saan ka di nga rumbeng launay? Noan yamat tinabati na? Dito'y rabaw tinagkakit. Isupapag na para kanya. Alawan maawatan na ka. Alawan ti maramit mi. Saan da kang pilitan nga mangisubli ka na kami dito nga house and lot. Nga naman ko ng Gigi. Ngayon na mabalin na ko Yuli. Dito'y kami ngagdayad. Nga naman ko ng Billy. Agkasera tayo nga rod. Agkasera tayo, tibukod tayo nga balay. Tasan tayo mata na kukuha. Ang himno, makakita aktot sa balay pagkasaraag nga asidag ti pagtrabaho sa jayak to. Ure nga tamad kanyak. Ala, kukam nga ron dati nga balay. Tas ikat dadangan na ikari. Nga para iti da ito'y. Tada kami. Nagbaling kami ngamin nga saan nga nasyat nga anak. Naulpit nga anak. Pero may lahi nga matusa kami.
Sige. Sam kang namaro din ngagbaybayag. Manong, dito ito pala nga palabsan ti masungad nga nabi. Sige, no ipalubos ni Yuli. Mabalin nyo pala yung ti agsilid iti dati nga siledyo. Kano, sa pagadigan tang adanton makita yung akaran nyo, mabalin matan. Kano anyaman ti problema yo. Kabailak lagi di. Api ka di nga saan. Adalagid may tulong ko. Manong name saan nga imbaga ni attorney ti masiknan ti kwarta nga naglakwan na ti daga nga bingay di dinana mersen. Slaw matiturad ko mga imbaga manong name nga malak city house and lot kada tapay kwarta. Ngayon di makita kang problema di kita kakapsat manong. Tawan ti mabalinta ang karan di na kano kabailan. Irinto ko namat na kinaganak kaniyak manong nemi ngay pabusoy ko kano kadakwada ti balay. Saan nga mabalinanang nainagan kanya. Sa may sasanda ng kalikaguman. Gusto ti ko na ni Yoli nana. Ang namabaling itad. No di kat balay mi nga duwa. Mga po tamadang ka nga dagos ka dakkel nga balay. Iso nga kayat mong ba't nga tulungan nga gigalantigan ni Yuli, ha, Eddie? Sama ta kasta na, pagrabangan na launay. Kinasaritak manong nemi dikit titalo nga kaabsat. Imbaga kon ka nakuha dati kwarta. Nga kanya. Yuli, iso lang di mabaling kong ibingay kada kayo. Tamok. Tinalaos na panagbabaho iyo kendrigan niyo. Pagkapatan tayo. Kuwak di may sa gagaysa tayo. Agkapat. Yuli, gusto ng kadakkel na. Impakitak manong. Di ka no apag agkapat. Dahil nas pagpunak tinegosya pang panunutek. Yan tangi may isang engineer. Mangipas dahil ka kiti pangrugrugyat nga agkontrata. Pwedeng tutako namat ni Gigi manong. Mangipas dahil ka ba tinegosyo? When? Kasi kamat lili. Dagkal mo't launa deta na. Napintas launa nga pagpunanin. Tapno, isot pangrugyan tayo manen. Kinunanan. Yuli. Nagpeso ka din ibigahin na kami dahil ta kwarta. When? Kasi nakunak ka na kayo. Saan ko bukbukudan? Yan tangay, madlaw ko ken mamati ak tinalaos sa panagbababawi yo. Iso nga baliwan nyo tagrubuat. Kat sapay ko nga, tano, adan tumanin pangunan nyo nga pamilya. Sapay ko nga, nasayatun nga pamilya. Sapay ko nga, iti panang trataryo, iti inayo. Kat santo akas na ti panang tratar, nagiti anak yo kada kayo. Inarakop dak nagidag kakabsat manong nemi iri nakapagtutulag kami. Na-transfer ko nga road manong nemi ti kwarta ti tunggal kwarta kada kiti inopen dang account. Kadawandan dito balay kaputadan kabukbukudan dawatan kapag yanan manong nemi. Irinto tati panagururay ni Eddie manong nemi nakaurayan. Mabanintan ti kasawa? Kananta pagsapulan tanaw kasawa ta. Kaya dati pa nakabinga mo di kwarta. Pagpunan tamat ti negosyo
Ano nga negosyo kas pagarigan? Talyer. Kamuta amok tag mekaniko. Talyer? Sa kanto di asidag ti talyer, abat ti talyer, magipasdag kanto ti karinderya. Ag negosyo ta. Dumakdakkel to dati nga negosyo ta. Nagdakkel ti balay ta. Kasta lang ti negosyo ta. Nagdakkel. Di ayaba mo di kiti awan ti balay na nga kakabsat mo talagandan dito eh. Basta, agkasera na. Uno saan, mangipakdakder ng ti, oray, asit lang ang balay da, itinalawa akong paano ito nga balay, nalawa matilute. Simaya at ti kasasaad, di kiti agkakabsat manong. Agasmet, itadang saya at iti pamilya binangon mi kini Eddie. Nga ni Eddie matlang manong nami tinagbalen na kataktak ko na ikot tong palbiyag ta iso tinaikari. Ken siyak mo tinaikari para kang kuana. Nagururay, gabot na pudnot panagayat na kaniyak. Ang kasmet ti kinapudnot panagayat ko ta sa anak nga ti maltalyaw ti sabali nga lalaki. Dahito iti pagkasaritaak manong naming aging gasi bibiyagak jak tupulus malipatan ni Nana Merced. Nga dalat ta iti kaunkak kanti isip ko ada pa kalaglagi pagkang kuha nga dakkel nga ladawan na iti balay ngayon patawid na kaniya. Talo manong nami di kita agtaratray nga anak mi kini Eddie agtaray-taray nga mapanpanog da agtaray-taray kay hinamatan da iti dakkel ka balay mi. Dito nga ron, ti pagkasaritaak manong, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nang ibasa, kahit sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga dimngeg, kanagbuya, more power to your program manong, and God bless. To'y agyaman nga pagayam mo, Yuli.